Pinailawan na kan Sabadong higanting Christmas tree nagibukan mga person deprived of liberty o PDL kan Sorsogon City District Jail. 12 feet ang langkaw kang Christmas tree na makukuha mismo sa laog kang fasilidad. Nobyembre 7 kampunan kang mga PDL ang pagibok ang Christmas tree, asin dagos na naaman kang Nobyembre 10. Sigun kay Jail Officer 1 John Derek Apuli, obeto ninda na sa paagi kang Christmas tree, mamatean kansay ng mga PDL ang presensya kang Pasko, maski nga ni nasa loob kang kulungan. Kahit nasa loob sila ng pitan is maramdaman nila yung diwa ng Pasko at bigyan sila ng pag-asa na balang araw is makakasama nila yung mga mahal nila sa buhay sa susunod na mga Pasko po, sir. Apwera sa pagpailaw kang Christmas tree, may mga dapat daang abangan ng mga PDL na syertong mahatod din kaugmaan sa mga preso. Yung ngayon kung December, yung madami pong mga activity para sa kanila para maibsan po yung mga kalungkutan nila, yung tulad ng mga palaro sa loob ng jail. Tapos para naman sa kanilang livelihood po, gumagawa po sila ng mga parol, dagdag po sa kanilang budget. Huli sa mga pagturo sa COVID-19 protocols, maugma man na pigbiklad kan Sorsogon City District Jail na pigtutugot na ninda mga pamilya kang PDL na magbisita. Para sa mga istoryang tatak Bicol, Nomer Corporal.